Tayo mga Pinoy, mahilig sumausaw pagdating sa pagkain. Sausaw dito, sausaw doon. Okay kaya itong gawing pangkabuhayan? Tara na't pakisausaw tayo sa kanilang tinimplang sausawan. Una sa listahan ang suka. Nangangasim ka na ba? At dahil maraming suka dito sa ating bansa, nako, sa tulong ho ng aking mukha at ng chicharon, ay aalimin natin kung alin ang pinakamaasim sa mga sukang aking titikman. Ang ating asim meter may 5 level. Ang una natin titikman ay ang sukang Iloko. Hindi masyado. Sukang Paubong. Hoy, galing sa Bulacan. Ano pa? Asim. Hoy, 1 to 5. This is 5. Natin sukang Tuba. Asim pala niyan, pero masarap. Ano naman kaya ang pambato ng Pangasinan sa usapang suka? Ang bagong pinanggigigilan, ang adobong suka. Ito ay sukang tinimplahan ng mag-asawang Paul at April para maglasang adobo. Para sa ating ingredients sa paggawa ng adobong suka, kailangan natin ng suka, asin, asukal, at ang pinaka-main ingredient natin ang toyo, sili, bawang, sibuyas at paminta. Una po natin ilalagay ang asin. Sunod po ang asukal at ang ating toyo. Pagkatapos po, hahaluin lang po natin siya. Kailangan pakuluan ang ating suka na may asin, asukal at toyo. Ilalagay lang po natin muna ang ating sibuyas. Pagkatapos ang ating bawang, ang paminta at ang ating siling labuyo. Okay, so ito na po ang ating blender na mga ingredients. Ang gagawin lang po natin, ilalagay po natin ito sa ating ginawang suka. Aba! Napakadali palang gawin ang adobong suka. Okay, ngayon naman, tikman natin itong, ngayon ako nakarinig itong adobong suka. Sarap naman siya. Kasi parang matamis-tamis. Parang masarap siyang, pagka siguro gusto mo yung adobo, di ba may adobong version na matamis-tamis, pwede mo siyang gamitin. Okay. Masarap yung lasa niya, in fairness. Paano nga ba naisipan ni Napol at April ang paggawa ng adobong suka? Nag-start po yung negosyo namin nung July po last year. Nag-start po siya na nagbebenta po kami ng mga fishball, kikiam, squid balls, yung mga tusok-tusok po. And naisipan po namin gumawa po ng sarili naming timpla ng sausawan. At nung binentan po namin yung mga fishball, kikiam, biniro po kami ng mga customer namin. Sinabi po nila na, ito na lang ibenta nyo, itong suka na lang kasi nasarapan po sila sa suka. Eh, kahit pabiro po nilang sinabi, sineryoso po namin. Mula sa puhunan ng 2,000 pesos, nakagawa sila ng 50 bottles na nagkakahalaga ng 4,000 pesos. Pero ngayon, kumikita na sila ng 30,000 pesos weekly. Gamit ang adobong suka, anong dish ang kaya pa nitong i-level up? Huwag po kayong mag-alala, Ma'am Susan. Kami po ang bahala dyan. Ilagay ang mantika at isunod ang bawang. Kapag medyo brown na, ilagay ang sibuyas. Isunod ang kamatis. Sunod natin ang luya. Ilagay ang pusit at haluin. Lagyan ng paminta. Lagyan ng toyo. At ilagay ang ating adobong suka. Takpan. Presenting leveled up adobong pusit. hindi lang sa suka tayo makikisawsaw. Siyempre, may iba pang pwedeng ibida. Presenting, burong isda. Buro, ito yung tinatawag nating fermented fish with rice. So, ang main ingredients nito ay fish, rice, and salt. Dahil kilala ang mga Kapampangan sa paggawa ng buro, siyempre, sila ang nilapitan namin para alamin ang paggawa ng burong isda. Yan ang ituturo mismo ng may-ari ng isa sa nakikilalang produkto ng isdang buro online na si Liberty. Hello, nandito po tayo ngayon para ipakita sa inyo kung paano gumawa ng buro. Kailangan po natin ay isda, asin, at kanin. Gupitin natin ang isda ng maliliit para mas madaling maburo. Lalagyan naman natin siya ng asin. Ihahalo na naman natin yung kanin. Kailangan ka-level nung kung gaano karami tong rice, ganun din yung amount ng fish para once na na-ferment, hindi siya lahat kanin kung makikita. So ngayon, nandito na yung rice natin. So transfer naman natin ngayon ang ating isda. Pagkatapos nating haluin, isasalin na natin siya dito para ready na sa pagbuburo. Make sure ang nasa top niya is rice, mako-cover siya. And ito na po ang Florentina's burong isda. This time po, gagawa naman tayo ng buro. Lulutuin na po natin. Ito po yung na-ferment na burong isda. Meron tayong kamatis. Ito ay combination ng luya, sibuyas, at bawang. Ginamitan ko siya ng food processor para even yung pagkaka-chop nila. And then, chili powder para magkaroon ng buhay yung buro natin. Kukunin na natin tong garlic, onion, and ginger. Igigisa po natin hanggang makita yung golden brown. Tomato po ang susunod. E, susunod naman natin ay ang buro. Ito na po ang Florentina's burong isda. Siyempre, gusto nating malaman ang lasa niyan. Hindi mo malalasahan yung lasa ng isda. Tapos naghahalo yung anghang, yung tamis at saka alat ng burong isda. Maring maging sausawan ng isda, gulay at kung ano-ano pa. Sarap! Dating nagtatrabaho si Liberty sa Hong Kong, pero kinailangan niyang umuwi sa Pilipinas para alagaan ang kanyang anak. Dahil kailangan ng pagkakakitaan habang nasa Pilipinas, sinubukan niya magtinda ng iba't ibang homemade products. Pero hindi niya akalain ang isdang buro pala na kanyang nakalakihan ang siyang magbibigay sa kanya ng kakaibang hanap buhay. Nag-explore ako, so sabi ko, bakit hindi ko gawin yung magburo? Since favorite ko naman siya at gusto naman nila sa bahay. Sa halagang 2,000 pesos na puhunan, kumikita na siya ng 20,000 to 40,000 pesos kada buwan. Makikita sa online platforms ang kanyang mga produkto. Maaaring mag-order sa isang click lang.